Tignan mo yung babaeng yun. Halos kita na ang kaluluwa sa suot. Tapos kapag nabastos, kasalanan na naman naming mga lalaki. Sabi ni Justin nang minsang lumabas kami para mag-grocery. Wala namang masama sa suot niya. Ordinaryong shorts lang naman yan. Ang masama, yung pag-iisip ng mga lalaking manyak. Sagot ko habang nakatingin sa babaeng itinuro niya. Talaga ba? Sa bagay, ganyan ka rin naman manamit dati. Umiiling na sabi niya. Love Me Unfiltered presents Akala ko sweet, red flag pala ang asawa ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ivy. Bago pa man kami ikasal ng asawa kong si Justin, sexy na talaga ako manamit. Crop tops, fitted dresses, maong shorts. Ganyan lagi ang forma ko dahil confident naman ako sa katawan ko. Pero dahil ayaw ni Justin, binago ko ang pananamit ko. Marami rin akong kaibigang lalaki dati. Pero hindi ko na kinakausap ngayon dahil nagsiselos siya. Sa totoo lang, nakailang boyfriend din ako at hindi na virgin ng ikasal. Alam naman niya yun. Pero tuwing nag-aaway kami, sinusumbat niya pa rin sa akin yun. Tignan mo yung babaeng yun. Halos kita na ang kaluluwa sa suot. Tapos kapag nabastos, kasalanan na naman naming mga lalaki. Sabi ni Justin nang minsang lumabas kami para mag-grocery. Wala namang masama sa suot niya. Ordinaryong shorts lang naman yan. Ang masama, yung pag-iisip ng mga lalaking manyak. Sagot ko habang nakatingin sa babaeng itinuro niya. Talaga ba? Sa bagay, ganyan ka rin naman manamit dati. Umiiling na sabi niya. Dati, pero binago ko na nga, di ba? Kasi nagagalit ka. Sagot ko. So, kasalanan ko pa pala. Sige, bumalik ka sa ganyang pananamit. Tutal, gustong-gusto mo namang pinagnanasaan ka. Ilang lalaki na nga nakasama mo sa kama eh, sabi niya. Para akong sinampal sa mga sinabi niya. Gusto kong maiyak. Gusto kong magalit. Akala ko tanggap niya na ang nakaraan ko. Pero hindi pa pala. Hindi pa rin pala ako maninis sa paningin niya. Nang sumunod na linggo, naimbitahan ako sa birthday party ng kaibigan ko. Dahil medyo malayo sa bahay namin yung venue, nagpahatid na lang ako sa asawa ko. Pero hindi ko alam na invited din pala ang ex kong si Ronald. Hi Ivy, kumusta? Long time no see. Bati ni Ronald habang papasok ako sa venue kasama si Justin. Uy Ronald, ikaw pala. Nakangiting bati ko. Asawa ko pala si Justin. Sabi ko, sabay hawak sa braso ng asawa ko. Ronald pare, nice to meet you. Sagot naman ni Ronald, tsaka inabot ang kamay kay Justin. Tumango lang si Justin, tsaka nagpaalam na uuwi na. Hindi ako mapakali nun. Pakiramdam ko galit na naman ang asawa ko, kaya nagbadali rin akong umuwi. At tama nga ako.
Pagdating ko ng bahay, nasa pintuan si Justin at nag-aabang. Musta yung reunion nyo ng ex mo? Nag-enjoy ka? Sabi niya na parang nang aasar. Han, hindi ko naman alam na pupunta siya. Walang nabanggit si Trina. Kung alam ko lang, edi hindi sana ako umattend, paliwanag ko. Sus, kunwari pa. Sinadya mo yun kasi gusto mo ring makita yung ex mo. Sagot niya. Hindi nga, Han. Hindi ko naman nga siya kinausap sa party. Nagbatian lang kami. Pinakilala pa nga kita, di ba? Pagkatapos nun, wala na. Sabi ko. Ba't ako maniniwala sa'yo? Kilala kita. Baka nga nagpa-cute ka pa dun kasi wala ako. Galit pa ring sabi niya. Ano bang sinasabi mo? Wala naman akong ginawa. Hindi rin kami nag-usap. Han, pwede ba? Huwag na nating pag-awayan to. Nakikiusap na sabi ko. So ako na naman yung mali. Ikaw tong wagas makangiti sa ex mo? Ang landi mo? Sagot niya. Doon na nagpantig ang tenga ko. Hindi ko matanggap na tinawag niya akong malandi. Hindi ko matanggap na hinusgahan niya na naman ang pagkatao ko. Pero sa kabila nun, ako pa rin ang nag-sorry. Pagkatapos ng insidenteng yun, lalo pa siyang naging seloso. Bawat galaw ko pinagdududahan niya. At tuwing may kausap akong ibang lalaki, ultimo ay yung taga-deliver ng tubig, pinagseselosan niya rin. Kesyo ayaw niya raw nang ngumingiti o nakikipag-usap ako sa iba. Sakal na ako. Minsan, napapatingin ako sa salamin at hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko. Nasaan na yung dating ako? Yung babaeng confident at hindi iniisip ang sasabihin ng iba. Yung babaeng malayang tumawa at magsuot ng anumang damit na gusto niya. Yung babaeng kayang makipagkaibigan sa iba at hindi takot na matawag na malandi. Hindi ko alam kung magbabago pa yung asawa ko. Hindi ko rin alam kung hanggang kailan ko kayang magtiis at manatili. Alam ko lang, unti-unti na akong nawawala. At natatakot ako na baka isang araw, hindi ko nakilala ang sarili ko.